Saan nga ba pinaka-okay magstay sa Boracay? Mas maganda ba ang Station 1 kaysa Station 2 or 3? May Station 0 nga ba talaga? And ano ang ideal place to stay sa budget mo? Grabe ha, kakasimula pa lang natin, ang dami mo ng tanong. Pero kapit ka lang because in this episode, sasagutin natin ang mga yan. Hey there TP Traveler, we are Vince and Josh. Before we begin, kaunting support naman dyan. Help us reach 100,000 subscribers by hitting the subscribe button and the bell icon beside it para lagi kang updated kapag may new videos tayo. Kung sa FB ka naman nanonood, please follow this page and share this video na rin with your friends. Una sa lahat, importanteng maintindihan ang geography ng Boracay. Maliit lang naman ang Boracay sa totoo lang, pero nag-uumapaw ito sa accommodations kaya lalong nakaka-overwhelm kapag naghahanap ng ibubuk na hotel or resort. So, ito ang satellite view ng island. Okay, pahaba siya. Hindi ko alam kung gutom lang ako, pero para sa akin, hugis fried chicken siya. Leg part, original flavor. Cheka. Yung landmass sa baba, yan ang katiklan sa mainland Aklan na nagsisilbing primary gateway to Boracay. Naturally, ang passenger ports ng Boracay ay nasa part ng island na pinakamalapit dito. Andito yung Cagban Port and nandito naman yung Tambisaan Port. Diyan mostly bumababa yung mga turista talaga papuntang Boracay sa dalawang yan. Mapapansin mo na maraming beaches ang Boracay. Itong mahabang beach sa southwest, yan ang sikat na White Beach. Sa kabilang side ay ang Bulabog Beach naman. Sa pinakadulo sa north, yan ang Puka Beach. And ito naman ang Ilig-Iligan Beach and ang Lapuz-Lapuz Beach. And marami pang iba. Sa dinami-raming beses na pagpunta namin dito sa Boracay, na-try na namin ang halos lahat ng areas dito. Marami sa mga trip namin na yan ay personal, meaning kami mismo ang nagbayad, pero marami din yung sponsored by other brands para mag-cover ng event or yung product nila. And sila yung nag-shoulder ng hotel expenses namin. So, yung mga mababanggit kong mga properties, magkakahalong pang budget, pang nakaluwag-luwag, and mayroon ding mga pangyayamanin talaga. Pero focus muna tayo sa White Beach dahil andito ang most hotels and restaurants. Kapag sinabing Boracay, malamang itong beach na ito ang papasok sa isip mo. Ito rin ang madalas na nasa pictures and postcards. Ibang klase kasi talaga ang buhangin dito. Puting-puti talaga and pino. At ang tubig, iba-ibang shades of blue and sobrang linaw. And because it faces west, walang kapantay ang sunset dito. Divided ito sa tatlo, Station 1, Station 2, and Station 3. Pero hindi sila separate coves ha, nasa iisang beach lang sila and accessible sila sa isa't isa. Meaning, kahit sa Station 1 ka nakastay, kayang-kaya mong pumunta sa Station 2 and vice versa. Malalakad lang naman along the beach or pwede mo ring i-tricycle sa main road. Pero ano ba yung pagkakaiba-iba nila? Ito ang Station 1. Ang ganda, di ba? Sa tatlong stations, personally, ito yung pinaka-favorite ko. Para sa akin, ito yung pinakamaganda. Andito ang iconic na Willis Rock or yung grotto. Dito rin nagtitipon-tipon ang mga paraw boats and may parts na malapad ang beach pero meron din namang parts na medyo manipis. Balik tayo sa map ha. Para mas madaling maintindihan, think of White Beach as a spectrum. Naks naman, maka-spectrum. Pero seryoso, nasa gitna ng spectrum ang Station 2. Yan yun, di ba? Yan ang busiest part ng island. Andito ang karamihan ng mga establishments like D-Mall and laging maraming tao dito. Pero, habang lumalayo ka from Station 2, habang papunta ka sa kahit aling dulo, mas numinipis ang crowd and mas tumatahimik. So yes, relatively quiet ang Station 1, lalo na dun sa may pinakamalayong part nito, malapit sa tinatawag na Lambros Point. Ilan sa mga kilalang beachfront hotel sa Station 1 ang The Lind, Harlan Beach Villa, Discovery Shores, Fridays, Two Seasons, and Astoria. Yes, karamihan sa mga kilalang resorts dito sa Station 1 ay very posh. Pero meron din namang mga mas murang options. Naturally, kahit saang station ka, mas mahal kapag beachfront kumpara kapag nasa looban. Pero dito sa may kabilang end ng Station 1 naman, dito malapit sa Station 2, medyo busy rin naman. May mga bars din na may live bands.
Marami ring nagpaparent ng stand-up paddles, crystal kayak, and paraw boats. And andito rin ang isa sa 2 pick-up points ng island hopping tour na medyo maraming tao kapag ka umaga. Marami sa mga na-try naming resorts dito sa Station 1 ay unfortunately sarado na, so wala na ring point i-mention. Yung pinakamalapit na na-try ko na bukas pa ay hindi ka mahalan. Ito yung Friends Hostel na parang nasa may border na ng Station 1 and 2. Mura lang kasi dito at that time and basic lang ang amenities. Pero bilang backpacker, sanay ako nagsistay sa mga dorms and makamit ng iba pang travelers, kaya na-enjoy ko yung stay dito. Pero sobrang tagal na nun. Isa pang hostel dito ay ang Boracay Backpackers, pero di ko pa to na-try. Pero yun nga, kung ganda rin lang, pinakamaganda talaga yung Station 1. As you move southward, mas kumakapal ang crowd lalo na pag marating mo na ang Station 2. Andito ang biggest concentration ng mga restaurants, bars, and stores. Bakit? Kasi pag tiningnan mo sa mapa, sa parting ito ng White Beach, lumalawak ang pagitan ng dagat sa main road. Meaning, mas maraming establishments in between. In fact, andito sa area ang D-Mall na nagsisilbing epicenter ng mga action dito sa Boracay. At kapag naglakad ka nga mula main road papunta sa beach, may parts na 3 o 4 na hotels o resorts pa ang madadaanan mo. Ang kagandahan ng Station 2 is, sobrang lapit mo kahit saan. Ang daming hotels, daming kakainan, iba-ibang price points. May mura, may mahal, may carry lang. Sobrang accessible din ito dahil maraming nagsasakay and nagbababa dito. Kumbaga, ano man ang kailangan mo, isang kembot lang, andyan na. Hindi mo kailangang gumasta ng additional para mag-trike, walking distance lang lahat. Ang downside, sobrang busy. Maraming tao, onting lakad lang, ilang beses kang maaalok ng island hopping or massage or braids or henna tattoo or crystal kayak. If you're looking for the best place to socialize, okay. Pero kung peace and quiet ang hanap mo, medyo may hirap yan makita dito. Marami sa mga kilalang Henan resorts ay dito makikita. Nandito rin yung La Carmela de Boracay, U Hotels and Resorts, and Le Soleil de Boracay. We have tried staying at Le Soleil before at their invitation and talagang sobrang convenient ng location. And surprisingly, hindi naman maingay inside. So I guess depende sa property talaga. Marami ring mga relatively murang choices dito. Our team has also tried staying at 8 Colors Beach House sa Station 2 rin and paid around 2,000 pesos per night. Pack na pack ang location. Hindi beachfront pero isang kembot mo lang talaga, beach na. Andito rin nga pala sa Station 2 malapit sa Station 3 ang tinatawag na Station X na isang dining and recreation complex lang ng U Hotels Boracay. Hindi ito parang section ng beach or something. It's a mall. Think of it as a mall. Ganun. Often overlooked, ang Station 3 ang southernmost part ng White Beach. Tulad ng Station 1, habang lumalayo ka sa Station 2, mas pumapayapa. Dito kasi sa Station 3, mas kaunti na ang malalaking establishments and mas marami na yung mga puno. Most tourists din ay hindi umaabot dito. Sabi ko nga dati, if you follow the crowd, you'll never reach Station 3. Yung mga galing sa Station 1 kasi, normally pagod na or distracted na sila pagdating sa Station 2. Yun namang galing sa Station 2, madalas ay pa Station 1 ang direksyon nila dahil mas maluwag ang beach doon. Dito sa Station 3, mas maraming smaller inns, mga backpackers hostels, and mas murang lodging options. May mahahanap ka ditong around 1,500 to 2,500 lang per night. May mga dorms pa nga dati na nasa 500 lang per night, pero hindi ko alam if meron pa rin ngayon. Isa pa sa mga pros nito ay dito usually nagsa-start ang island hopping tours. Ang cons naman, mas manipis ang beach and mas mabilis din lumalim ang tubig. Yep, meron na silang tinatawag ngayon na Station 0, although nickname lang ito talaga. Ganito kasi yan. Beyond Station 1, you'll find a number of smaller coves. Andyan ang Diniwid Beach kung saan mo makikita ang Microtel by Wyndham na hotel and ang dinarayong Dini Beach Bar and Restaurant. Yung dulong cove naman ay ang Banyugan Beach na nagsisilbing private beach ng Shangri-La Boracay. In between these two coves lies Punta Bunga Beach, aka Station 0. A strip of sand shared by Shangri-La, Crimson, and Movenpick. These are all high-end resorts, kaya't kaunti lang talaga ang may access dito. 5 digits ang kadalasang presyuhan ng mga room sa kanila.
Mababa na kung may mahanap kang 11,000 pesos per room. May mga suites na lagpas 30,000 and may super posh villas na 50,000 and minsan umaabot ng 70,000 per night. Woo! The life! Mahal pero marami sa mga na-meet kong nagstay dito say na worth it naman daw. Lalo na kung ang habol mo ay luxury, privacy, and full service. And kung meron kang sineselebrate na talagang special occasion and kung romantic yung setting na gusto mo like honeymoon or anniversary. Speaking of, marami sa atin ang talagang pinag-iipunan ang bawat trip, lalo na kung sa Boracay. Iba rin kasi kapag mamamaximize mo ang stay mo and marami kang ma-experience. Kung matagal pa ang plano mo and you need help sa pag-save, download Lista, ang sponsor ng video na to. Isa itong mobile app na perfect partner mo kapag nagbo-budget for a trip. Meron tong savings feature kung saan pwede mong i-challenge ang sarili mo na makapag-ipon for your next travel. Just set your target date and gaano kadalas ka magtatabi ng pera, and every time may savings ka, ilista mo lang. Mas mamamotivate kang mag-ipon and mas may inspire ka para sa next trip mo. You can download Lista sa App Store or Google Play Store. Ilalagay rin namin ang download link sa description ng video na to, so click nyo na lang yon. Isa ito sa mga pinakabagong tourism and resort development projects ng Mega World sa northeastern coast ng Boracay. Malawak ito, mahigit 150 hectares covering a hilly landscape. Think of it as a township na somewhat detached from all the action sa mga popular areas ng Boracay. Tahimik dito, pero papadami na rin yung mga establishments. Pinaka-prominent dito ang Savoy Hotel and Belmont Hotel na parehong well-appointed 4-star properties that can make your Boracay stay more comfortable, more relaxing, and more special. Nasa 4,000 to 6,000 pesos per night ang standard room dito. The New Coast Management toured us around the property and grabe, punong-puno ng mga amenities from gym to cafes to meeting rooms. May Gongcha and 7-Eleven din. You can have lunch by the pool dito sa Chambéry Bar ng Savoy or go on a snack rampage sa Seaside Mini Food Market right next to Belmont. And yes, they have their own beach. Boracay New Coast kasi now occupies the greater part of the northeastern coast ng island, which is naturally divided into several smaller coves south of Ilig-Iligan Beach. And tatlo dyan ay within walking distance lang if you're staying here. All three coves are well maintained and its sand is combed regularly, made even more picturesque by the keyhole sa background. Yung pinakadulo, Cove 3 yung tawag nila, ay shared ng New Coast with Fairways and Blue Water Boracay. Isa pa sa malalaking properties sa island. And dahil the area faces east, it's a great spot to catch the break of dawn. Guests can join a free sunrise tour that will take you to the beaches. May tent din which can be a venue for conferences, corporate events, and even personal ones like weddings. While White Beach glazes the western edge of Boracay, Bulabog Beach takes up much of its eastern coast. Pero unlike its more popular counterpart, hindi ganoon kaganda ang buhangin dito. Medyo rocky in parts and may mga seagrass din, pero scenic pa rin naman ito. Naging favorite photo spot na nga rin itong hilera ng coconut trees na to. Dito madalas ang simula ng mga water sports like parasailing and kitesurfing. And mayroon din namang mga accommodations dito na mas mura kumpara sa ibang parts ng Boracay. Between Bulabog Beach and the main road, you'll find more accommodations pa na mas hindi mabigat sa bulsa. Ako yung type ng biyahero na hindi masyadong nagmamatter kung beachfront ba ang property or hindi. Kasi sa totoo lang, hindi mo kailangang sa White Beach nagsistay para ma-access ito. Mula sa main road, napakaraming pwede mong daanan papunta sa beach, so I really don't mind staying further inland. Sa katunayan, isa sa areas na tinitigilan ko madalas is right here. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa area na to, pero dito nakatayo ang Villa Dangyang and Dakong Amihan Home. Mga villas na may mga rooms na pinaparent out to tourists. Sa last trip namin, we stayed dito sa Villa Dangyang and paid only 1,400 per night. Yung unit na nakuha namin, ang tawag ay studio room pero para siyang one-bedroom apartment na may sariling kitchen and dining area. And yes, pwedeng magluto dito, which is great for travelers na may special dietary requirements or sa mga katulad namin na nagtitipid lang. Alam nyo naman, the best way to save on meals is to cook your own food kesa kumain sa restaurants. Well-maintained din ang mga rooms and talagang malinis. Sobrang good find. Tahimik dito at hindi dinaraanan ng sasakyan.
Kasi tingnan nyo, pataas pero kayang-kaya naman niyang itry. Pwede ring lakarin kasi malapit lang naman yung mga properties na yan sa main road. Pataas lang talaga itong Bukanang part kaya baka mahirapan yung mga may mobility issues. So ito na, saan ba yung best area to stay? Well, the best area depends on your budget and preferences. Kung gumugulong ako sa Salapi, masaya itry syempre yung upscale resort sa Station 0 or sa Station 1. Pero, hindi naman ako gumugulong sa Salapi. So, kung ngayon meron akong isa-celebrate na special occasion talaga na gusto kong maging memorable and hanap ko ay mas quiet na Boracay experience na kaya kong pag-ipunan, I would choose Boracay New Coast, Savoy man yan or Belmont. Kung ang habol mo naman ay nightlife and proximity sa lahat, choose Station 2 and parts of Station 1. Sobrang convenient naman kasi talaga magstay dito. Pero, kung issue ang pera, I really wouldn't mind staying sa Station 3 and kahit sa mga inland areas as long as easily accessible naman. And besides, ako yung tipo ng traveler na parating nasa labas and nag-e-explore. So as long as malinis and comfortable ang room, may mabilis na wifi para maka-work ako, and makakatulog ako ng mahimbing sa gabi, I really wouldn't ask for more. So ayun, depende talaga kung mas gusto mo ba ng tahimik or malapit sa mga ganap and kung magkano ba ang budget mo. At the end of the day, diskarte lang kasi talaga yan sa paghahanap minsan eh. Madalas naman may mga resorts and hotels na nakaseal regardless of the location. So kung meron kang trip to Boracay in the future, abang-abang ka lang sa mga deals kasi marami naman yan. In our next video, magsishare naman kami ng mga practical tips para mas ma-enjoy mo ang stay mo sa Boracay. Palalampasin mo ba yan? No way, Koki! So subscribe ka na to this channel and ring the bell kung sa YouTube ka nanonood, and kung sa Facebook naman, i-follow nyo na rin itong page namin. Kung meron kayong tanong, comment lang kayo below. You can also follow us on Instagram, TikTok, and Twitter. Just look for @thepoortraveler single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. Ayun na, that's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.